Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan! Maya Pogto po Kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-uusapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is March 15, 2023, araw po ng Miyerkules. Nakakalahati na nga po ang Marso. Sadyang napakabilis po ng panahon. At speaking of panahon, inanunsyo po ng Pag-asa na nagtapos na po ang epekto o ng La Nina phenomenon sa ating bansa. At usually po ang connotation kapag meron pong La Nina, usually mas madalas po yung maulan, no, kapag La Nina. And kung maalala nyo kahapon, nabanggit ko ang ating hanging amihan ay posibleng hanggang this week na lang. So that it means talagang baka hanggang this week na lang dahil tapos na nga itong La Nina. However, sa pagtataya naman po ng Pag-asa, after ng La Nina, makakaranas naman po tayo ng medyo warm weather. So, ibig sabihin, nagtagpo na rin ang panahon ng tag-init sa pagtatapos ng La Nina. So, magdala na ho kayo ng payong, pamaypay, at yung mga nais ng magpasyal sa mga resort at mga beach upang mag-swimming at malabanan ng maalinsangang panahon. Baka eto na, nagsisimula na ang inyong panahon. At inoobserbahan din ngayong linggong ito ang Down Syndrome Awareness Week. So sa ating pong mga kababayan, ngayong panahon pong ito, bigyan po natin ng pagpapahalaga. At syempre, siguro mas maganda yung magkaroon ho tayo ng karagdagang impormasyon hinggil po sa Down syndrome. At syempre, upang lalo pa ho nating maintindihan ng ating mga kababayan na meron hong ganitong klase ng kalagayan. Ito pong Down syndrome. Syempre, meron din ho silang karapatan katulad ng ordinaryong mamamayan. So sa ating mga kababayan, obserbahin po natin ngayong linggo ang Down Syndrome Awareness Week. At para po sa karagdagang mga balita at updates, tumutok lamang ho kayo sa aming news programs dito sa CLTV 36 and syempre mag-subscribe ho kayo sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page.
na CLTV 36 Official. Meron pa ho kaming isa pang Facebook page. Ito po ang CLTV 36 News. Samantala sa Instagram, makikita po ang aming mga IG post sa aming CLTV 36 Official Instagram account. Ang aming pong Twitter handle para sa aming mga tweet sa Twitter ay CLTV 36. Sa mga nais mapanood ng mga nagdaang episodes at mga programa ng CLTV and ng aming latest uploads, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. At para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. TikTokeris na rin po ang CLTV, kaya po kayo ay mag-follow na, mag-subscribe sa aming TikTok account na @CLTV36. Ngayong araw na ito, ano ho bang ating topic question of the day? Nang saluan mo nung ating Sale King Mall. O yan, magsadya na kayo, manipon na kayo. Malapit na naman yung Sale Karing Mall. Pakibat na pong Rico Noel Sitson. Sabi na, takman ko mo karetang free taste da. Libre pa ita, gang kumabsiko para tipid. Iso pa lang ating sale, ating free taste. No ka rin yan, Sir Rico. Siguro bandang supermarket yan Detang dakal pa free taste Sir Rico. Samantala, sabi na naman pong Weng Z. Lagazon. Meto nga po ka rin kaya katamong top fans impong kayang saluan nung ating Sale King Mall. Perfume, lotion, branded. Kaso, malabo. Halos limitations o imitations ng King Mall. Ay, Ma'am Weng, balo ko rin King Mall. Ila pwede rin imitation Ken. OG lang ang din King Mall. Nung siyempre, makomplaint la. Manuala na ako man din Karing Mall. Siyempre, kaila mo rin na straight from the manufacturer adapin. At siyempre, pag batla Karing Mall, siguradong dekalidad, quality la rin pipisalida Karing kakatamong malls. Komento na naman pong Sheila Victoria Ingal. Ala, maglawe humo. Ala ho kasing pera, magparimla ko mo. Yan window shopping. Kalupa na ningkotan ko at window shopping mo. Ala bang door shopping? Makanyan, ceiling shopping. Pero okay mo yan, Ma'am Sheila. Makapag-exercise ka kay mall. Lakad-lakad, lawe-lawe, mas-stretching battle, mas-stretch na ring bitis. Sagittarius. Kaya pong komento nung naning salwana nung ating Sale King Mall, pakibat na po, malan dareng anako. Wow! Mama Saji, nanula po rin buring yung salwan karing anak yun. Siyempre, karing boys, siyempre, panlalaki. So girls, pambabae, siyempre. And karing mall, siyempre, dakal options. Dakal pipamilinan, dakal brands sa pwede mong pagpilinan na saluan mo para karing kang anak. Dakal pong salamat karing kayong pepadalang komento, karing katamong topic question of the day. Taglos-taglos sila mo pong padala. Rin kaya kayong komento, kaya katamong topic, question of the day. Pati po rin kaya kayong pa-shoutout, greetings, pabati, pati po birthday greetings. Send nyo na po kayong Facebook Live Len. Basan tala po bayan mayaring kaya katamong programa. At bago po natin simulan ng kwentuhan, narito po muna ang mga malalaking balitang Central Luzon. Inununsad na sa syudad ng San Fernando, Pampanga ang bagong youth organization na naglalayong mapalakas ang pakikilahok ng mga kabataang Fernandino sa mga nangyayari sa kanilang komunidad. Ito ang Youth Activating Youth o YAY. Higit nating kilalanin ng grupong ito
sa ulat ni J.M. De Jesus. Ipinakilala na sa publiko ang pinakabagang grupo ng mga kabataan sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, ang Youth Activating Youth o YAY. Isa itong non-profit, non-government at youth-serving organization na itinayo ng ilang mga kabataang Fernandino na aktibong nakikibahagi sa komunidad. Sa press presentation ng grupo, ibinahagi ng kanilang presidente na si Zab Jimenez na layunin ng YAY na mahubog ang mga kabataan bilang aktibo at responsableng mamamayan. So YAY is a youth serving organization whose aim is to be able to reinvigorate and also to increase that energy of community service and community participation with the youth. We noticed that over the past few years, there are less and less youth participating in social-civic activities or organizations. So we want to re-energize that. Ang YAY ay hindi lamang umano-ordinaryong samahan. Gagawa ito ng mga pananaliksik upang matugunan ng 4 pillars of youth development, ang education and life skills training, health and well-being development, Fernandino culture and youth engagement and mobilization. And we want everyone to participate in the nation building or in the building of our city, to make it a better, livable, more productive city. In fact, one unique characteristic of YAY is that we want to be data-driven, we want to be research-based, and that we offer solutions that are system solutions, long-term sustainable solutions for concerns of the youth. Mula sa inaugurasyon nito, inihayag ng YAY ang mga paparating na proyekto tulad ng Youth Leadership Workshop, Kulturang Kalesa at Barangay del Pilar Youth Day. Samantala, para naman sa mga nais makilahok sa YAY, ay maaaring mag-email sa youthactivatingyouth@gmail.com o di kaya naman ay bisitahin ang kanilang Facebook page. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Nakatakda na raw simula ng Mega World Corporation ang pagtatayo ng kauna-unahang Central Business District o CBD sa lalawigan ng Bulacan. Binansagan ito bilang gateway to Northern Philippines dahil malaki raw ang maitutulong nito sa paglago ng ekonomiya sa nasabing probinsya. Ang naturang konsepto ay hango sa iba pang Mega World Township sa bansa gaya ng Eastwood sa Quezon City, Uptown Bonifacio at McKinley Hills sa Taguig City. Gayon din ang Iloilo Business Park sa Mandurriao, Iloilo at Capital Town dito sa Pampanga. Nasa 98 billion pesos umano ang halaga ng investment sa itatayong Global Business District na nasa 85 ektarang lupain ng Northwind Global City na matatagpuan sa kahabaan ng southbound lane ng North Luzon Expressway NLEX na sakop ng Marilao at Bukawi. Magkakaroon ito ng iba't ibang gusali at pasilidad gaya ng high-rise residential condominiums, corporate buildings, shop houses, hotels at mixed-use commercial towers. Tampok rin sa naturang proyekto ang isang istasyon ng North-South Commuter Railway. Bunso dito umaasang pamunuan ng Mega World na lilikha ng humigit kumulang 25,000 jobs ang development project ng Central Business District para sa mga Bulakenyo at iba pang karatig na lugar. Hahatak din umano ito ng mga bagong investment sa iba't ibang sektor gaya ng turismo, hospitality industry, real estate, franchising, information and communications technology, at business process outsourcing o BPO. Nagkaroon ng bagong kasunduan ng lokal na pamahalaan ng Angeles City at Colyat Foundation Incorporated para sa paggamit ng Museo ng Angeles. Pinagtibay ng kasunduan ang karapatan ng foundation na patuloy na pamahalaan ng anumang development sa lumang munisipyo na ngayon ay kanilang ginagawang museo. Para sa iba pang impormasyon, naritong ulat ni J.M. De Jesus. Sa loob ng halos 23 taon, nasa pamamahala ng Colyat Foundation Incorporated o KFI ang lumang munisipyo ng siyudad ng Angeles. Ipinaayos nila ito at ginawang museum na tinatawag ngayong Museo ng Angeles. Ngunit ang use of rank agreement ng foundation at ng city government na pinirmahan noong taong 2000 ay hindi raw naratipikahan ng sangguniang panglungsod.
Bunsod nito, nagkaroon ng bagong use of rock agreement ang foundation at lokal na pamahalaan sa ilalim ng administrasyon ni Angeles Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. Ang pirmahan ng kasunduan ay sinagawa ngayong Martes, March 14. Formalize na ang support ng LGU to the KFI to support this endeavor, itong ating cultural mission to preserve Kapampangan culture. So parang mas cemented na yung relationship. So we can really count on their support, and the KFI can continue to preserve and take care of this museum and to hold exhibits and events that will promote and preserve our culture. So yun ang napaka-importante, yung formalized na talaga. Makakatulong ang Mono Agreement upang mapaganda ang museo at maipasa sa susunod na henerasyon ang mayaman na kultura ng syudad at ng Pampanga, dahil sa susunod na 25 taon ay KFI pa rin ang mangangalaga sa museo. Nung na-form yung Kulyat Foundation, yun talaga ang naging mission vision niya, to preserve and to keep the Kapampangan culture alive. So through the art, through music, dance, whatever form of culture to be passed on, so that the younger ones, yung ating young generation, makikita pa rin nila, mabubuhay pa rin yung traditions. Patuloy naman umunong aantabayanan ng LGU ang Museo ng Angeles upang ang mga Angeleño at iba pang mga Kapampangan artists ay mayroong tahanan na maituturing para sa kanilang mga likhang sining. Ang ginagawa po natin ngayon, dahil wala nung pandemic, nawalan po ng pansin ang mga artists natin. Ngayon po, may isang taon na po natin ginagawa na tinutulungan po natin. Kaya po marami po tayong shows sa mga malls natin. At yung pong santungan, yun po ginagawa rin po natin at binigay po natin sa mga artists natin para may matatawag silang pwesto o bahay nilang napupuntahan. Samantala, asahan naman umuno ang tuloy-tuloy na mga art exhibit sa Museo ng Angeles kada buwan upang magbigay pugay sa lahat ng mga talentadong mga artists. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Abangan sa ating pagbabalik ang iba pang anunsyo dito lamang po sa inyong programang Top Pick.
At nagbabalik po ang programang Topic. Nais po muna naming batiin ng happy birthday si Ginang Florencia Pangilinan. Happy birthday po sa inyo. And sana'y naging masaya po ang pagdiriwang ng inyong birthday kasama ng inyong pamilya, mahal sa buhay, mga kaibigan at iba pang mga bisita. Sana'y nabusog po ang inyong mga bisita dahil sa inyo ang pagkain at ang mga bisita ang kakain. Sa inyong kaarawan po, Ma'am Florencia, ay sana ibigyan pa ho kayo, patuloy kayong bigyan ng malakas sa pangatawan ng Panginoon. At kung meron man ho kayong nararamdaman ngayon, ay pagilingin kayo ng ating Panginoon at syempre ilayo kayo sa anumang sakit at kapahamakan. Mabuhay po kayo at mag-birthday hanggang gusto nyo. Happy birthday, Florencia Pangilinan. At samantala, nais ko munang i-congratulate ang ating kasamahan sa media na si Ian Ocampo Flora dahil siya po'y nagwagi sa patimpalak ng Mamasitas. Congratulations, Ian. At si Ian talaga'y isang magaling na manunulat. At sa kanyang essay na ginawa para sa Mamasitas ay ikinuwento niya ang anong tawag doon, yung Tausing Ema o yung mud crabs with black beans. Another feather in your cap. Congratulations, Ian Ocampo Flora. Samantala, basahin po muna natin ang mga komentong inyong ipinadala sa ating topic question of the day. Nang salwan mo nung ating Sale King Mall. Ing sabi na pong Marisa Panlilio Valencia. Shoes? Check. Bag? Check. And dress. Mukhang may lakad si Ma'am Marisa. Dapat may bagong shoes, may bagong bag, at bagong dress. Si Ervin Divine Reyes Calma. Sapatos, tsaka polo. Yan, talagang get up na get up. Yung mga Kapampangan talaga pagdating sa pormahan, kailangan bago at hindi na pag-iiwanan. Si Catherine Rosillo, abyas pong panulo daring parents ko, mag-sale la kaya? Sana, ba mali mo, Ma'am Catherine. Then parents mo nung senior citizen na la, atin lang discount din. Kaya, discount sale, karayong panulo. King abyas, maleta mo, may ka-discount mo naman. Jaylin Santa Cruz Hernandez, malan, sapatos, ang popang, tsinelas. Yan, pormahan din, pormahan. Siyempre, siguro rin kaya katamong kabalen, uling mag-summer na, dapat ing malanda. Presko na for the summer. At siyempre, bakit ang masanding ing susulod king bitis, potang at sukaring resort ang pong beach, ba yung tsinelas. Maraming salamat po sa inyong mga komento. Just keep on sending them. At babasahin po natin yan sa ating programa maya-maya po lamang. At sa puntong ito, bigyang daan din natin ang mga anunsyong ito sa ating community billboard ngayong araw ng Miyerkules. Magsasagawa ang Philippine Institute of Certified Public Accountants o PICPA Bulacan Chapter ng kanilang 4th General Membership Meeting at free webinar sa darating na March 16. Bukas po yan, araw po ng Webes, simula alas 2 hanggang alas 4 ng hapon. Ang paksang pag-uusapan sa nasabing webinar ay ang 2022, hindi 2023 kundi 2022 Annual Tax Filing Reminders at Recent BIR Updates. Para makapag-register, bisitahin lamang ang Facebook page ng PICPA Bulacan Chapter. Pinababatid ng Pampanga 2 Electric Cooperative Incorporated o PELCO 2 na magkakaroon ng power interruption sa March 17, araw ng Biyernes, sa pagitan ng alas 7 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Ang mga apektadong lugar ay ilang bahagi ng Mabalacat City,
partikular sa Barangay Dao, Magsaysay Street. So sa mga naninirahan po sa Magsaysay Street sa Barangay Dao, paghandaan na po ninyo ang inaasahang brownout sa inyong lugar na magtatagal po ng 5 oras, ha? Mula 9 a.m. hanggang 2 p.m. Ang pamahalaang panlalawigan ng Aurora ay muling magkakaroon ng pagsusuri sa kanilang mga mamayan na mayroong mukhang hindi yata tugma ang atiyan. Pabatid publiko para sa kanilang mga mamayan na mayroong katarata, pugita at iba pang problema sa mata. Ang Eye Care Outreach Program ay isasagawa sa March 17 simula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali sa Capitol Grounds, Barangay Suklayin, Baler, Aurora. Makipag-ugnayan lamang po kay Miss Leia sa numerong 0936-345-1050 o pumunta ng maaga upang makapagpalista. Paalala lamang po na ito ay first come, first serve. Inuulit po namin, meron pong Eye Care Outreach Program sa March 17, 9 a.m. to 12 noon sa Capitol Grounds, Barangay Suklayin, Baler, Aurora. Kayo po ay samantalahin niyo na po ito, lalo na sa mga taga-Aurora. Bilang bahagi ng pagdiriwang sa Zambales Dinamulag Festival, isasagawa ang 3rd Luzon Mango Congress at ang kauna-unahang Philippine Mango Derby sa lalawigan. Ang Mango Congress ay gaganapin sa April 28, 2023, 7 a.m. hanggang 5 p.m. sa Batolan People's Plaza, Botolan, Zambales. Ang Mango Derby naman ay isasagawa sa April 27 hanggang 29 simula 6 a.m. hanggang 5 p.m. sa Batong Bakal Farms, Sitio Tiep, Barangay Bulawen, Palawig, Zambales. Para makasali sa nasabing aktibidad, meron po itong registration fee na 1,000 pesos per person. Kasama na po dito ang meals at Congress kit. Para sa karagdagang detalye, bisitahin lamang ang Facebook page ng Department of Agriculture Central Luzon at hanapin ang post na kaugnay nito. Paano kaya isasagawa yung Mango Derby? Very interesting. Sa ating pong pagbabalik, alamin ang exciting activities na handog ng longest mall in the Philippines sa kanilang biggest and much-awaited sale kasama ang mga kinatawan ng SM City, Pampanga. Manatili kayong nakatutok at magbabalik ang topic!
At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Attorney Noy Santiago. Attorney Noy, kumusta ka na? Long time no see. Pero for your birthday, wishing you good health and more blessings. At sana'y siyempre maging masaya ang birthday mo. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Attorney Noy Santiago. Happy birthday din kay Sara Castro Pineda. Sara, long time no see rin. Itong si Sara po ay dati nating kawanin dito sa CLTV 36 at isang magaling na production assistant. Alam ko, nag-producer pa yata itong si Sara. Kung nasan ka man, sana'y masaya ka at dyan ka na lang. Enjoy your day! May you have more birthdays to come. Wishing you good health and more blessings din. Happy birthday! Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo, Sara Castro Pineda. Samantala, basahin po natin ang inyong mga ibigay komento na anong salwan mo nung ating Sale King Mall. Ing sabi na po ang Chrisia Aguinaldo, atin lawaring jowang titinda. Ita mo kasing alako, Chena, grabe naman. Pati ba naman King Mall ating jowa, ing jowa ela titinda, ne? Pangadi mo mi ka jowa na ka, sali ka waring jowa king SM, ka naman. Avril, kabalhin, dakal gatas, ampong dakal diaper, nung atin man, panyali ay. Kailangan siguraduan na rin, panyaling gatas, ampong diaper, mit mong nakamangan, basta atin niya sang gatas, ampong diaper, ingkekang anak, ne? Ray Bravo Jr. Sabi na pong Marlene Palma Gamboa, may itong pong kakatamong top pants. Nung atin kong panyali, sali kong bedsheets and pillowcases itang masanting. Marakal option, bedsheets ang pang pillows, kareng malls. Ipon-ipon din pag may time upang makabili kapag may sale. Si Rihanna Riona Suba, sali kong malandaring anak ko at sandals at sana pilalong gatas at diaper makasale din. O, lenyo na. Detang mikawaning comments din, miyabela kining comment ng Rihanna. Malandaring anak ang pong sandals, gatas ang popang diaper. Dakal pwedeng sa Luwan King Mall, basta makasale. Be ready for a shopping spree sa biggest and much-awaited 3-day sale ng SM City Pampanga king March 17, 18, and 19. No, malapit na lang yan dahil ngayon ay March 15 na. Alamin ang exciting activity sa handog ng longest mall in the Philippines. Unang-una kasama po muna, pakikilala ko sa inyo ang marketing manager po ng SM City Pampanga, si Sir Paolo Nalus. Magandang araw po, Sir Paolo. Welcome sa Topic. Magandang hapon po, Sir Jody, and sa mga viewers ng Topic. Alright, kasama din po natin si Ma'am Yeng Alberto, ang marketing manager ng The SM Store dito po sa may SM City, Pampanga. Hello po, Ma'am Yeng. Kumusta po kayo? Magandang hapon po, Sir Jody, at magandang hapon sa lahat ng mga viewers natin ng Topics. And syempre, last pero di ko naman pwedeng sabihin mas maganda, baka magtampo si Ma'am Yeng. Si Miss Menchi Panlaki, ang store supervisor ng Our Home Pampanga. Hello po, Ma'am Menchi. Hello, Sir Jody. Magandang hapon. Magandang hapon din po sa lahat po ng subscribers and followers ng CLTV 36 and sa Topics po. Ayan.
And katulad ho ng mga nagdaang guest ng CLTV, bibigyan ko ho kayo ng pagkakataon ngayon na i-greet, batiin, i-shoutout lahat ng gusto nyong babatiin. Siyempre, madalang lang kayong lumabas sa TV po. Uy, Jo, linong lang kagayang TV mo kung man ginrit. Unahin na po natin si Ma'am Metsi. Ma'am Metsi, go ahead po sa inyong greeting. Sana wala kayong makalimutan. Oo nga, sir. So, binabati ko, syempre, first time to on TV. So, ang aking, syempre, unang-una, ang aking area manager, Sir Glenn Atienza. Good afternoon, sir. Ang aking mga AVPs po, Miss Dory, Sir Wade, and aking BU head, Sir RCP. Syempre, take ko na din po yung opportunity batiin ang aking asawa, si Mr. Lawrence Panlaki. Hello sa inyo. Ayan. Thank you, Ma'am Metsi. Sana wala kang makalimutan. How about you, Ma'am Mieng? Go ahead po sa inyong greetings. Good afternoon po at hello sa mga co-DMs and supervisors ko here in SM Store, to our AVP, Ma'am Lay, and to all our AVPs here in the store, plus yung aming OBM secretary na tinext pa ako na wag ko daw siyang kakalimutan. Justin, hello. And of course, to my better half, Dale. Good afternoon. Diba? Sabi ko naman sa inyo, merong baong pabati talaga itong ating mga basita. Siyempre, Sir Paulo, kayo naman po, sino ho ang mga nais yung batiin? Palagay ko ang lahat ng bumubuo ng SM City Pampanga gusto nyong i-greet, Sir Paulo. Naku, Sir Jody, ang dami kong babatiin pero ikukontihan ko na lang, baka di tayo matapos. Binabati ko po lahat muna ng shoppers ng SM City Pampanga, ang mga tenants namin, mga affiliates, and of course, yung admin ng SM City Pampanga. Hello po sa inyong lahat. And hello, Cathy and Uno. Yun lang po. Siyempre ako nais kong batiin lahat ng bumubuo mga kawani ng SM City Pampanga that makes their mall a great place to be in. Siyempre from the maintenance, mga sales ladies, lahat ng stores, siyempre lahat ng bumibisita dyan, enjoy na enjoy sa kanilang pamimili. Sir Paolo, kanina nung bago tayo magsimula rito, longest mall ang SM City Pampanga. Gaano ba kahaba talaga Yes, itong po. SM City Pampanga kaya ito tinanggap na longest mall in the Philippines, Sir Paolo? Kaya po naging longest mall ang SM City Pampanga kasi po tayo lang po ang mall na 1 kilometer po ang stretch from dulo to dulo. Kaya pag nandito po kayo talagang di po kayo magsasawang kaka-shopping kasi laging iba yung mga nakikita nyo from fashion and dining tenants natin up to entertainment po. Ito So kompleto lahat pag pumunta po sila dito. makakapag-shopping ka na, makakapag-exercise ka pa. Ang ano lang doon, siyempre, marami din kainan doon. Kung nag-exercise ka, tapos magsasamgyupsal ka naman sa SM. Why not? Ma'am Yeng, kamusta naman po ang SM Store? Mabuti naman po, pero much awaited ang ating weekend this coming March 7, 18, and 19. At sa lahat ng mga naghahanap ng bedsheet, pillowcase, mga baby items, hindi lang mga quality products ang mabibili nyo dito, kundi we have something in store for you this coming 3-day sale na alam naming ikasasaya natin. Ayan na, in advance na ni Ma'am Yeng yung ating pag-uusapan. Pero mamaya pa yan, siyempre, kumustahan muna sa our home, Ma'am Metsi. Sir, syempre sa our home, marami kami ino-offer na magagandang type of sofa, bed frames, mattresses, and dun din po sa sumagot kanina na naghahanap sila ng bed sheets and pillowcase. Marami din po kami dito. The quality is very good, 100% po yan. So yun po, kung gusto nyo po ng home furnishing, mga ideas, paano pagandahin ang inyong mga bahay, bisitahin nyo lang po kami dito sa SM City Pampanga. Ayan, at sa ating pong pagbabalik, pag-uusapan na po natin ang much-awaited 3-day sale ng SM City Pampanga. Huwag ho kayong aalis at babalik pa po ang topic. Alamin po natin anong meron sa 3-day sale ng SM City Pampanga.
At nagbabalik po ang programang topic. Basahin na po natin na ang last batch ng mga comments sa ating topic question of the day. Na tingnan niyo naman, akmang-akma sa ating kwentuhan. Nang salwan mo ng ating Sale King Mall. Ing sabi na pong Micah Joy Manarastas Reboroso, laundry machine, mapaganoring hands cooking, kakapipi, mamay ka, bili ka nung automatic. Wag ka na. Para pindot-pindot na lang, mamay ka. Tintayin mo na lang after 15 minutes, 30 minutes, ilalabas mo na lang yan. Na dryer na rin yan. At kung talagang maganda yung dryer, pwede mo nang itupi afterwards. Si Malutungol Galura, abyas, asukal, kape, gatas, sabon, pamipi, sabon, pandilo, shampoo, conditioner yan. Ing matalik ming gamit. Mamalo, taglos na aking supermarket. Supermarket lang nga nataakit din kaya kamburing sa luwan nung Mika Sale King Mall. Roderick Dizon Manyango, binilang me pa mo, atlong underwear, ang pong metong asort, o tatlong underwear, Monday, Tuesday, MWF, alin naman siguro siguro nilalaban din naman. Dagdagan mo naman ding short mo, Sir Roderick, Itin de Guzman, cakes and breads. Wow, maraming option ng cakes and breads sa mga malls. It's just a matter of choosing saan bibili. Salamat po sa inyong mga komento na talagang sakto, swak na swak sa ating kwentuhan sa ating mga bisita. At eto na, umpisahan na po natin muli. Sir Paulo, ano ho pa ba itong biggest and much awaited 3-day sale ng SM City Pampanga? Ano po itong gaganapin dito sa nalalapit na weekend natin, Sir Paulo? Yes, Sir Jody. Yun, as mentioned nga po kanina, the much-awaited 3-day sale of SM City Pampanga is happening this weekend. So, March 17, 18, 19. So, that's a Friday, Saturday, Sunday, So, we're open po 10 a.m. to 10 p.m. para mabigyan ng maraming oras yung mga shoppers natin na mag-shop. So, aside from enjoying po yung up to 70% off ng mga tenants natin at ng mga affiliates, meron rin pong chance yung mga shoppers natin ng manalo ng isang brand new Suzuki Espresso MT. So, nag-enjoy na po silang mag-shop, tapos pwede pa silang manalo ng brand new na kotse. Siyempre po, maraming offerings yung mga affiliates natin na talaga naman mapapabili yung mga shoppers. Ito yan po ay i-discuss mamaya nila Miss Yeng ng SM Store at nila Miss Metch ng Our Home. Sir Paulo, paano ako mabibigyan ng chance na manalo nitong sasakyang Suzuki? Meron ba akong fill upan? Or paano ako makaka-join dito kapag ako'y nakilahok sa 3-day sale ng SM City Pampanga? Nako, Sir Jody, napakadali lang po, Ang kailangan lang pong gawin ni shopper is mag-scan ng QR code na makikita nila sa lahat ng mga cashiers ng tenants natin at affiliates. Tapos, i-register lang po nila yung resibo nila worth 1,000 pesos. So, worth 1,000 pesos po na mga napamili nila, meron na silang equivalent na isang raffle coupon. For Friday po yon, Sir Jody. Pagdating naman po ng weekend, ng Saturday, Sunday,
Dahil gusto namin talagang manalo yung mga shoppers, doblein po natin yung raffle coupons nila. So pag may 1,000 na resibo po sila, pag nag-upload po sila ng resibo dun sa registration form natin sa online, automatic po, dalawa agad yung i-raffle coupons na makukuha nila para mas maraming chance na manalo, Sir Jody. Yun, nako naman. O Friday ha, 1,000 pesos, may isang ticket ka. Kunwari may nakaligtaan kang bilhin, balik ka ng weekend. So yung resibo mo na 1,000, dalawa na ang ticket. At kung sakasakalang ikaw ang maswerteng mabunot, may bago kang Suzuki Espresso MT. Ha? Sayang naman yun. Maki-join na kayo sa 3-day sale ng SM City Pampanga. And besides, dito sa mga iba't ibang mga stores o mga tindahan sa loob ng SM, siyempre ang The Store ng SM City Pampanga ay kabahagi nito. Ano pong ino-offer ng SM Store, Ma'am Yeng? Naku, Sir Jody, ihanda na ang listahan natin kasi for all Prestige and SM Advantage card holders, ito yung mga treats namin sa inyo. On March 17, Friday, we will be having the Prestige Friday, extra 10% off upon presentation of Prestige Loyalty Card or BDO Rewards Diamond. Kung hindi ka member ng Prestige Card, we have nominated companies na mag-e-enjoy for our extra 10% off on Friday whole day. So sino ang mga to? Present company ID lang tayo to all the employees of Pelco 1, Pelco 2, Pelco 3, all the employees of Presco, Spelapco, Sinukuan Water, Apalit Water, all the students, employees, and alumni of University of the Assumption, PAMCHAM members, Pampanga Chamber of Commerce members and their employees, all Department of Education, teaching and non-teaching staff, all Pampanga government employees, all members of Medical Society of Pampanga, members of Bankers Association of Pampanga, LGU employees of San Fernando and Mexico, all village owners and homeowners of Pampanga, show ID lang, show company ID, and you will enjoy the 10% off on Friday. That's whole day, no minimum purchase requirement. Well, for Saturday and Sunday, March 18 and 19, we have the SM Advantage Saturday and Sunday specials. Extra 10% off again on top of the discounted items from 3 o'clock to 7 p.m. Wala po siyang purchase requirement. You will enjoy the 10% off upon presentation of our SM Advantage and SM Loyalty cards. Yung ating paraffle, iba pa ang raffle ni Mall. You will also enjoy our raffle inside SM Store. So from that 3 days, for a minimum purchase of 3,000 pesos using loyalty cards, our shopper will get a chance to win instantly one Samsung Galaxy Tab A4 Lite and Smart Bro Pocket Wi-Fi. Instantly po yan via Swipe Stake. For all card holders naman under BDO, additional extra 5% off. For all BPI card holders then, free SM gift pass up to 1,000 pesos. And for all RCBC card holders, free SM gift pass worth 300 pesos. Hindi po dyan natatapos. With a minimum purchase of 3,000 pesos, all shoppers who reach the minimum purchase of 3,000 pesos will enjoy the following coming from our partner tenants. 10 tokens from World of Fun, iced tea and French fries upon dine-in plus cheesy nachos. If bill reached 300 pesos coming from Zark's Burger, and a Diamond Power Pill 450 discount coupon. Lahat po yan may enjoy ng shopper natin this coming 3-day sale, March 17, 18, and 19. Yun po, Sir Jody, ang haba. May sale na, marami pang mga pamigay. Hindi ko na lang talaga alam kung anong pumipigil sa inyo na magpunta sa 3-day sale. Ang dami-daming mga promos. Pero siyempre,
kasama din natin ang Our Home. For the 3-day sale, ano po bang ino-offer ng Our Home, Ma'am Mechi? Siyempre po, Sir Jody, di ba, ang haba na lang sinabi ng ating marketing manager ng department store. So, siyempre sa listahan nyo, huwag niyong kakalimutan ilista din ang offering ni Our Home. So, kami po sa Our Home, nag-offer kami ng furniture. Nandiyan po ang sofa, bed frame, mattresses, and all accessories ng lahat ng pampaganda ng inyo pong mga tahanan. So, ano po ang offer namin ngayong 3-day sale? Much awaited 3-day sale po, this extra 10% off sa lahat ng items na makikita nyo sa loob ng aming tindahan. Just be ready po ng inyong SM Advantage card, SM Prestige, and BDO Rewards cards. So then meron din po kaming offer sa lahat ng BDO credit card holders. So aside po sa makukuha nila na extra 10% gamit ang kanilang SM Advantage card, meron pa po silang ma-avail na extra 5% pag ginamit po nila ang kanilang BDO credit card. So kung pag-uusapan ng BDO, wala po kayong BDO credit card. Maganda naman po ang offer namin sa lahat po ng ibang credit card holders. So mag-purchase lang po kayo ng mag-purchase. For example, sofa, bed frame, mattress. Ang kagandahan po nun, meron po tayong 12 months, 0% installment. So napaka-affordable po. So ngayong 3-day sale, kahit humakot kayo ng items sa Our Home, very affordable niyo po siyang mababayaran. And meron kaming mga sofa na selected. Kapag binili nyo po yun, meron po kayong makukuha na 10,000 worth of SM gift pass na pwede nyo pong ipamili din sa amin and kay department store. Aside po doon, Sir Jody, marami din po kaming special offers. May sofa beds kami na worth 12,999 lang. Accent chairs po na mas magpapaganda ng setup ng inyong mga living room. Naka 30% off po yun ngayong 3-day sale. And dun po sa mga nag-work from home pa din, na ang setup ay sa bahay pa rin nagtatrabaho, ang aming home office furniture ay naka 20% plus another 10% discount on 3-day sale. And then ngayon din po, Sir Jody, meron po kaming project or aming program, World Sleep Day. So ang featured po namin is si Uratex. Uratex foam, ang tulog is life, ika nga po sa sobrang haba ng pagtatrabaho sa buong maghapon, ang pagpapahinga at ang napakagandang living room or ating bedroom, yun po ang ating healing pill. So ngayon po, pag bumisita po kayo, makikita niyo po ang setup ng aming Uratex at World Sleep Day. Meron po itong mga diskwento at mga gift na ibibigay sa lahat ng mga purchasers po natin. So sobrang dami pong offer din sa Our Home. And participating din po pala kami sa raffle ni Mall for a chance to win Suzuki Espresso. So punta lang po kayo sa Our Home. Located kami sa Annex Building. Katabi po kami ng Toy Kingdom. So pwede nyo po akong hanapin. I can personally assist you po at ibibigay po namin lahat ng magaganda at quality na furniture na iuwi nyo sa inyong mga tahanan. Sa mga sumagot sa ating topic question of the day, dyan pa lang sa The Store ng SM City Pampanga, napakarami nyo nang pwedeng mabili dyan, ha? Mga personal na gamit, iba-iba, nandyan na. Sa mga nagtatayo ng mga bagong bahay, no? Para sa mga bagong furnitures, and dun sa mga nais magpalit ng mga muebles, nandyan ang Our Home. Pero Sir Paulo, lahat po ba ng tenants ay kasali dito sa ating 3-day sale, Sir Paulo? Yes, sir. This coming Friday, Saturday, Sunday po, lahat ng tenants natin, lahat ng affiliates po, definitely kasama dyan sa 3-day sale celebration. So expect po ng mga shoppers natin na kahit saan tenant sila pumunta sa SM City Pampanga, ma-enjoy nila yung promos and yung mga discounts na mabibigay sa kanila ni tenant. Kay Ma'am Yang kanina, hinihintay kong banggitin niya pati ang mga employees ng CLTV or ng Laos Group ay kasali doon sa mga nabang... Kasama po. Kasama po sila. Kasama. Show ID lang. Ipakita nyo lang ang inyong mga ID, pero alam nyo, doon pa lang sa mga nabanggit ng ating mga bisita, parang ano pang hinihintay natin? Pwede bang March 17 na bukas, pero hindi ho pwede. March 16 pa lang ho,
bukas. And alam nyo, marami pa ho sana kaming gustong pag-usapan dito sa ating programa, katulad po ng paglo-launch ng kanilang Sunday Market, yung pagkakaroon po ng Taekwondo Clinic dyan sa may SM City, Pampanga, yung kanilang SM startup, doon sa kanilang mga bago nating mga businesses, and of course, yung panganais kumuha po ng national ID. Meron din pong booth dyan ang PSA. Kulang na pong oras natin. Nakita nyo, napakarami pong ino-offer ng ating mga kaibigan dito sa SM City, Pampanga. Again, Ma'am Yeng, please invite our viewers sa gaganaping 3-day sale sa March 17, 18, 19 ng SM City, Pampanga. See you po this coming weekend, March 17, 18, and 19 for an extra 10% off. Extra discount and a free SM gift pass for all cardholders of BPI, BDO, and RCBC. And of course, enjoy our 3-day sale treats coming from Zarks, Derm Care, and World of Fun. Sa lahat po ng hindi makakapag-shopping, you can always call our personal shopper hotline at 0917-834-5080. Sa lahat po ng hindi makakapunta, kahit nasa bahay po kayo, you can also shop. We will assist you through our personal shoppers po. See you this coming weekend. Yung prices nun ay sale pa rin kahit sila ay nasa bahay mag-shopping, Ma'am Yeng. Sale pa rin po. Sale pa rin po. May chance din po sila sa raffle at pwede rin po maka-avail through our bank card promotions. Alright. And I think ganoon din sa our home, Ma'am Metsi. Please invite our viewers again po. Opo, iniimbitahan ko po lahat ng viewers ng Topic and lahat po ng residents natin dito sa Pampanga to visit us po this coming weekend na on March 17, 18, and 19 as we give big savings up to 80% off sa our home 3-day sale. So we give extra 10% off sa lahat ng SM Advantage Card Prestige and BDO Rewards, extra 5% for BDO card holders, 12 months 0% installment sa lahat ng ating mga credit card holders. So lahat din po ng gusto mag-decorate, up to 50% off po ang lahat ng ating accessories. May selected tayo and lahat yan naka-discount. Just be ready po ng ating SM Advantage Card, SM Prestige, and BDO Rewards po. All these and more, mga viewers, tawag lang kayo sa amin at 0917-557-5547. Alright. Sir Paulo, all set na po tayo for this weekend. Sir Paulo. Sir Jody, nako, 2 stores pa lang po yan ni SM City Pampanga yung nagsabi ng mga promos and offerings nila. What more pa po kaya yung ibang tenants natin? So definitely, I can assure you po sa mga shoppers natin, sa mga viewers natin dyan, mag-enjoy po kayong kaka-shopping sa SM City Pampanga this coming March 17, 18, and 19. So ulitin ko po, Friday, Saturday, Sunday po yan. Open po tayo 10 a.m. to 10 p.m. Kita-kits po tayo sa SM City Pampanga. Huwag na ho kayong magpatumpik-tumpik pa. Kasi baka ho kayo'y maubusan sa mga dudumog sa SM City Pampanga. May mga promos Friday, Saturday, Sunday. Huwag na ho kayong magpahuli. Di lamang dito sa Pampanga, the whole Central Luzon. Of course, alam natin, maraming mga SM malls dito sa region. Pero, siyempre, the longest mall in the Philippines, SM City Pampanga. 3-day sale, March 17, 18, and 19. Maraming salamat po, Sir Paulo, Ma'am Yeng, and Ma'am Menchi. I wish for the success of your 3-day sale this coming weekend. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa panonood nyo sa ating programang Topic. Sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia Calaguranda kayo. Ako si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo, CLTV 36, atin to.